So, yun na nga guys. Punta na tayo sa Power Director. Click lang natin ang ating Power Director. Boom. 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 So, ayan. Ito yung dati kong nakaraan kong video. So, ayan. Click edit. Because they were removed. Okay. Okay, that's okay. That's okay. I'm going to choose another. Delete na nga natin yan. Create a new Chevernas. So guys, dito sa tatlong to, pipili kayo kung gusto niyo ng portrait or pahaba or ganito lang. Okay? So gusto ko syempre yan, di ba? Ganon. Okay. Whew. So, pipili na tayo ng video. Click natin yun. So, camera. Ano bang ano bang pwede? So, ito yung edit ko. Okay. Hello, good morning everyone. Good day. Today is Mondays. Oh, sige, yan. Diyan sa vlog ko na yan, maglalagay tayo ng funny sound effects. So, pindutin natin yung gitna. Ay, no. Yung una pala. And then, itong sign music. And then, so, dito tayo sa video there. Okay? Kasi dyan ko din-download mga sound effects ko na mga walang copyright. No copyright. So, hanapin natin si Funny. Ayan. Funny laugh sound effect. Yan. So, yan. So, play natin. So, yan guys. For today's video guys, You see that? Alam nyo na. So, yun na nga guys. Ganun lang kadaling mag-download ng funny laugh sound effect. Kaya hindi nyo nakikita. Kasi kailangan nyo pang isang i-download guys. Okay? Kailangan nyo pang isang i-download sa mga favorite music downloader nyo. Okay? Na walang copyright. Okay? Na walang copyright kasi naka-copyright na naman tayo nilolo YouTube. Naintindihan nyo ba yun guys? Naintindihan nyo na. So, play natin ulit. If you want. Hello, good morning everyone. Good day. Today is Mondays. So, kung gusto nyo ng maraming laugh, tuturo ko sa inyo guys. Pwede siyang i-duplicate. Naintindihan nyo? Pwede siyang i-duplicate. Like, click nyo lang yung sound effects and then click tong may sign na Chevernas, parang yung lapis. And then, may kita nyo dyan. Ayan o. Duplicate at volume. So, syempre, i-click nyo ang duplicate die. Mga inday, mga dodong. Kung na-duplicate na yan siya, die. So, i-play natin ha. Hello, good morning everyone. Good day. Today is Mondays. So, yan guys. For today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano maglagay ng sound effects. Tumibig ka nga dyan. Tumibig ka. So, yan na guys. Ganun lang po kadali. That's it. And that's it for today's video guys. So, ayun na.